Hi mga kalilin, this is Islandski Vlog, ang Bicolanang Oragon. Mga kalilin, nagpaka-record ko ako ngayon. And then, ang lulutuin ko po ngayon ay shrimp corn soup. Ayan mga kalilin, dito na po ako sa loob ng grocery. Pupunta po tayo mga kalilin dun sa area ng mga fish kasi bibili po ako ng shrimp. Ayan mga kalilin, punta tayo dito. Ayun. Kukuha ko ng shrimp sa loob. Ayan. Sa loob. Ayan mga kaninin, yung lahat ng sangkap natin gagamitin sa pagluto ng shrimp and corn soup. Ito yung ating shrimp. Ito yung ating garlic. Yung ginger. Yung ating onion. Yung fresh tomatoes. Yung ating lemon, yung green chili. And then mga kalilin, ito po yung ating corn na gagamitin, yung nasa incan. Pero mga kalilin, kung gusto nyo gumamit ng yung fresh na corn, okay din po. Kasi dito sa abroad, ang hirap hanapin nun. Sobrang mahal nun eh. Isang piraso lang, parang 10 dirham na. Then, gagamitin tayo ng ground black pepper. Then yung ating kangkong. Yung ating pampalasa, yung salt, then gamit tayo ng fresh sauce, patis, then of course yung ating water. So ayan mga kalin, just keep on watching para malaman nyo kung paano ko siya lulutuin. Yan na mga kalinin, mainit na po yung ating frying pan, so ngayon lalagyan ko na siya ng cooking oil. At magigisa na po tayo. Lagay ko na po yung ating garlic. No. Ilagay ko na rin yung ating ginger. Ayan. Ilagay ko na rin yung ating fresh tomato. Hintay lang natin ng 2 minutes mga kalendon para maluto yung ating tinutuloy. Ilagay ko na po yung ating shrimp. Ayan mga kalendon, luto na po yung ating tomato. So ngayon, ilalagay ko na po yung ating shrimp. Ayan. Lagyan natin ng patis. Ayan.
Tayo natin ng 2 minutes mga kalimin na mag-red yung ating shrimp. Dinalagay ko na rin po yung ating corn. Ayan na mga kalimin, nag-red na po yung ating shrimp. So ngayon, ilalagay mo na po yung ating corn and can. Ayan. Ilagay natin. So, ayan mga kanin, nalagyan na po natin siya ng water. Ayan mga kanin, hintayin po natin siyang kumulo din. Lalagyan na po natin siya ng paminta or ng brown black pepper. Ayan na mga kanin, tingnan natin kumukulo na yung ating shrimp and corn soup. So ngayon mga kanin, titimplahan na po natin siya. Lagyan ko po siya ng ito. Lagyan ko po siya ng pampalasa. Lagyan ko po siya ng konting salt. Kunti lang mga kanin. Tikman natin mga kanin. Nilalagyan ko po siya ng siling habayan. Hinaan natin mga kanin yung apoy. Tayo natin ng 5 minuto. Then ilagay ko na po yung ating kangkong. Ayan na yung ating shrimp and corn soup mga kaninit. Malapit na po siyang maluto. So ngayon nalagyan ko po siya ng lemon. Ayan.
Nilagyan ko siya mga kanlin ng isang lemon. Isang buong lemon. Ayan. Haluin natin. Tikman natin mga kanlin. Try nyo na mga kanlin, napakasarap. Then ngayon, hintay lang natin ng 2 minuto ulit. Then inilagay ko na po yung ating kangkong. Ayan mga kanlin, hugasan ko po yung ating kangkong. Ayan. Ayan mga kanlin. Ito na po yung ating panghuli. Ilagay ko na po yung ating kangkong. Ayan. Haluin lang natin. Ayan ang mga kanlin yung ating shrimp and corn soup. Ayan. Hintay lang natin mga kanlin ng 1 minuto. Then mga kanlin, pwede na po siyang iserve. Ayan. Try nyo na po mga kanlin, napakasarap. Ayan na mga kanlin yung ating finished product na shrimp and corn soup. Ayan mga kanlin. Try nyo na po mga kanlin, napakasarap niya. Mga kanlin, kung nagustuhan nyo po yung aking pagkaluto, huwag nyo pong kalimutang i-like, share, comment, click down bell notification down below para lagi kayong updated sa aking mga videos. Don't forget to subscribe